morning. Hindi naman sumagot. Hello? Akala ko tao yung nagsabi kanina. Ibon pala. Hello, good morning. Hi. Uy, ang galing mo ah. Kumusta? Nagsasalita yung bird. Wow! Sumipol siya sa akin. Thank you. Okay. Okay pa daw. Ganyan yung nahuli mo. Wow. This is Crocodile Farm. Ayan. We're entering the Crocodile Farm and Nature Park.
parrot. Yeah. Pikoy. These are pikoys. Hello, Pikoy. How are you, Pikoy? How are you? Hello. Yeah. Oh, they're answering. They said they're good. Okay. Okay, bye-bye. Somebody's feeding the bird. They're giving the food. Now we're going to the birded pig. Wild pig. Baboy damo. Wow. Oh, laki ng muso. Laki ng muso ng baboy damo. Wow, wow. Hello, amigo. Wow. May balbas ka na. Mag-shave ka na. Mag-shave ka na. Ang pangil mo, oh. Nakatakot ka naman. May balbas. Look at that. Oh. This is the territories of our friend big crocodiles. Here they are. Wow. Ay, big. Look at that. Wow. Laki niya, ah. Crocodiles here. Pangsisig, oh. Ang dami. Oh, kita nyo yan? Kaya lang, baka kayo kagatingan. Hindi kayo marunong humuli. Hello. Okay. Panghi din. May amoy-amoy din. Ang ihi ng crocodile. Wow, ang laki nito. Wow. Malansa. Bantot. Buntot pa lang laki na, oh. Look at that. Kita mo yon? Hindi na magkasya sa ano. Yun, oh. Laki, ah. Oh. Yan na. Ito mo yan. Diyos ko naman. Wow. Oh Lord. Ang buhaya. Ang laki. Ang panghi nila. Ito ang laki, oh. Bantot. Tingnan mo, oh. Grabe, ang laki. Hindi mo nakakatakot yan. Paano nila pakainin yan? My God. Oh no! Look at that! Crocodile! Giant crocodile! Oh mamma mia! It's moving! Tumatawa sa akin yung birds. Ano po kayo, ah? Ito yung pinakamalaki. Buntot pa lang, oh. Naamoy pa niya. Gusto kong kainin, oh. Gusto ko nang kainin yan. Ano gusto nila? Kakain? Saan na siya pupunta? Ah, nililigawan niya yung isa. Yan. Gusto raw niyang katabi. Yan, nagmari na yung isa, oh. Oh, malikot po isa, oh. Saan ba pupunta yan? Maligalig ka, ah.
Mag-sunbathing. Ganda sa may araw. Crocodiles. Ito, pwede na nga adobo yan. Yan. Pwede na. A lot of cases for the little crocodiles here. Wow. Hello. Tadi. Hello. Liliit nila. Hindi akong kagatin ha. Kapaibigan tayo ha. Salt water ho ito. Ito po ay mga salt water crocodiles. Buti naman ho at walang kinakain na ng mga tao. Nakakama yun siya. Oo, iba po. Iba po? Nalaman mo kay Manong. Ito sir, salt water. Fresh water din to. Salt water to. Fresh water, iba po na. Salt pala yan. Ito yung batter sir, pag titignan nyo, iba yung spotting niya. Ay, oo nga. Tapos yung batter niya, makaspam. Oo, yan yung may di makaspam. Yung fresh water. Hello? Yes. Ang dami nila. This is fresh water. Yeah. Fresh water ito oh. Parang ano siya, yung mas faded ang color. Oo. Ang dami no? Fresh water yan. Fresh water din yan. Hindi pwede sa salt po ito. Hindi po pwede. Pero yung tubig dito, yung sa salt na yan, tabang din niya siya. Kasi sila po yung Ibig sabihin, pagka fresh water mo yung buhaya. Oh, narinig nyo? Sa dito. See? Ganun yun. Reminders to all visitors, do not place your hands over the crocodile path. Do not use strong flash. Do not make loud noises. Do not tap tanks. If you have any questions regarding our crocodiles, please approach our in-house guides like Manong. Yeah. That's why they put here, hands up, please. These are crocodiles. You know what our crocodiles are. Yeah. Ano daw? Madward yan. Friend tayo eh. Wow daw. Oh, sabi niya sa akin, wow. Hanip. Oy. Hanip no? Anong pangalan ko? MJ. Ikaw, anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ako, si MJ. Ikaw? Anong pangalan mo? Wow! Galing mong sumipol ah! Bye-bye, friend! Wow! Galing mong mambola! Ah!